Hi guys! Ngayon, malalaman nyo kung paano gumawa ng YouTube channel. Napakasimple lang. Simulan na natin. Una, puntahan nyo na yung YouTube app nyo. Okay, ito. Click nyo lang siya. Ayan. So, pagkatapos, dito sa right side, may makikita kayong icon. Ito. Click nyo lang din siya. Ayan. So, ito kasi meron akong existing account. So, ito na yung channel ko. Lalabas siya. So, kung bago ka pa lang, mag-a-add account ka. Mag-create account ka. Okay, so ako, ang gagawin ko, mag-a-add account ako. Pindutin ko lang to. Ito guys, yan. So, ayan. So, pipindutin ko lang. Then, guys, pindutin nyo lang tong plus sign. Ito guys. Ayan. Ayan guys. Dadalhin tayo nito sa Google. Dito tayo mag-create ng account para sa YouTube channel nyo. Click nyo lang tong create account. Dito kayo magbibigay ng info. Okay. Halimbawa, pangalan nyo ay Sweet Divine. Ayan. Next nyo lang guys. Then, yung birthday nyo. Halimbawa, June 16. Yung year 1991. Yan. Female. Next. Yay! Hindi siya magne-next. Okay. So, halimbawa, Sweet Divine 12. Okay, next natin. Ayan guys, yan. Try another. So, try natin. Nagbigay si Google ng choices kung ito yung mga pwede mong ilagay sa username mo na wala pang katulad. Okay. Ito. Yan. Yan guys. So, pinili natin yung binigay na option ni Google. So, next natin. Yung password. Syempre, kung ano yung password mo. Try nga. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Try lang natin guys. 1. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Next. Yay! Ayan. May katulad siya guys. So, lagay natin na sweet. Lagyan din natin siya ng sweet. Para maiba naman. Kayo bahala guys kung ano yung password na gusto nyo. Pero dapat tatandaan nyo syempre. Kasi okay. Yan. Okay guys. Ito na. Add phone number. For example, yan. Okay. Scroll down nyo lang. Then, skip. Yan. Yan na guys. Okay na. Meron na kayong Google account. So, ito na siya guys. Diba? Kita nyo. So, next na lang natin.
Ayan, privacy and terms. So, scroll down nyo lang. Bahala na kayo kung babasahin nyo yung mga policy. Ayan. Okay. Then, I agree. Pindutin nyo lang yan, guys. Ayan. Uh-oh. Ayan, guys. Ayan. Ito na, guys, yung ginawa nyong YouTube channel. Ito na, guys. Diba? Sweet Divine. Click lang natin siya. Yay! Yan. Nakagawa ka na ng YouTube channel. Ito na siya. Ayan. Okay. Pwede ka na dito mag-upload ng videos. Okay. Yan lang. Ganun lang kadali, guys. So, salamat. Sana may natutunan kayo. And sana, huwag nyo din kalimutan mag-subscribe and click the bell button na rin para ma-notify kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. Thank you, guys. Thank you for watching. Bye-bye.